den. Ibasa iti surat, ti pagkasalitaan ni Laila nga napoluan. Adamit pa'y gayam. Adamit pa'y gayam. Ayan, iti title na. Pagkasalitaan ni Laila. Hindi kalman lang nga pasat ti pagkasalitaan ni Laila. Idi kalman lang. Idi kalman laeng manunemi takasto ni tiragsak ni Arnel idi aklo na kun ti panagayat na. Sige, yes, I love you. Urel na naklain na ako manunemi tinakairigirot. Kaya managlayla. Siya akong di kararagsakan ng lalaki dito yung lubong. Gabati pa nangaklod mo kanyak. I love you so much, Layla. Manong name kinapudno na damo nga makis nga maamalan nga mananam dagiti buwit ko. Kahit nga sawan, virgin pala idi, ngem saan nga virgin, idi agkan ni Arnel dagiti lips ko manong name. Dinulit na laing manong. Inulit na may. Sana kit inapurusan di barukong kung diyak kaya ti kasta Arnel. Manati mo kayat. Nag-chancing ka mo. Diyak kaya ti kasta. Ang prusam di barukong kung si Barbara mariknak ko mga ron. Katikatin na brama. Loko ka. Ang data dito. Tawar sa diya tap no. Ikatem. Ikatem mo yun. Hanggang sa timang ikat. Kaya ka mo nagikat tilak ti bra. Ada mo nagiti brak ka narikat na may kat. Ori salud sudong nga ni ko. Narikat na iteng inikat ti bra na. Sino? Kaya't na idin manunaming at mapasamak kada kami ngem no. Awang kas agsakbay manunaming yan niya mo. Baka ito maalan ng tikinabirhen ko. Kat maumaan na kung kadadan doon sa baling arman na wala daman sa baling kaya na yat. May isang sales lady, manunemi din to tani Arnel kat agpaspasada. Iti tricycle. Kaya tricycle driver, kat sales lady man. Nagsaka ka root, manunemi nga simbrek, iti pagtrabahuak, iti kabigatan na, kalpasan dedi, apa nagkuyog mi kina Ernel, nga inaklon ko isuna. Nadlaw da. Uy, Layla, nasangsangin tinagsak mo Kasi gayam, luadan kaya nayat mo. Oh, kaya mo sawan, sinong bata mo, timay sa katakwada? Owen. Sino katakwada? Di sinong batak? Kapag kumagipag loko. Baka amamok. Sino nga minagit agar-arim kang gaya? May isang taxi driver, tricycle driver, kalesa driver, basurero driver, puro driver, bombero driver. Angaw ka? Puro driver? Ba, bombero driver? Fire truck driver? Oy, ano pa ito? Basurero driver. Collector. Dati driver ti collector. Ako kolekta ti basura. Uy, puro driver nga ron. Sino nga ron kada kawala tagasan? Yung tricycle driver. Ano na ganda? Arnel. Oh! Abay. Basta agnagan ti Arnel. Di ka mapatpati. Loko ka kita dadumdumngig nga agbibuy ang Arnel tinagan. Abay, basta Arnel. Oo, basta. Hala nga siksika. Hala? Hala nga siksika. Ni Arnel nga ti sidecar number na kit kwa. Imbaga naman. Uy, iso. Ay, panaktupay. Nakasarakan. Kitap no, makasigurado ka, masapol nga sa mo palang ipapay. Tapno di kasta, once ngagsina kayo, siyempre, napanakil kan to palang nga sumarang iti lalaki nga na ikari para ken ka. Manong name ti amok idi kato may nagsukunen
ni Arnel. Ngim jak nang uray. Tawaga ko ma, ngim saan. Baka nung adakit ng arkila kayong kuwanan ako anak tinakam ko. Sa bagay, dam na anak ba't kayo di umay suksukunan? Malakasin na tayo ay so mismo tagboluntaryo ket pagamunta adalatan itiya sango ti pagtrabahuak nga gururay. Idada ko dito balay manon naming kalpasangan na nakasukatak na panag ti kusina tinulungak ni nanang naglutluto. Kumusta ti trabaho anak? Okay matang. Ba't ka narigat? Sala narigat no kadot customer. Nanang, ni tatang idi ar-arman na ka, manot inarim na. Manot inarim na. Uwan, nijak man na mo no, manot kaya mo sawit, malaksid ka niya, at sa baling inarim na ka siya. Hanggang di kang sa lalaki, kompromen no sino ti mangsumbat. Sa lutsod mo to kinitatang mo Ngem idi nanubya na ka ni tatang. Awan sa bali nga nubya ni tatang. Handa ka nga awan ti ka karapit mo. Ano ko? Awan matamok. Apa ya? Nakita mo ka problema kan. Problema nga bagbagayo. Abi nga sa lutsodom di kita. Kata ka din naklun mo kada kita akan aram ka. Nagdanan. Sino ka takwada? Sino nga driver? Tapuro driver sakit. Nadape kotsero. Ni Arnel. Tricycle driver. Timang itutulot kang kano kantoy. Uwi na. Sut inaklo mo. Uwi na. Apay. Kaya sugayan di ipatpatag ko. Kaya ada atap mo, malaksid kang kang, ada pa sa bali kas jay. Kasta kami ti ko na ni Nelia, tayo patak nga sales lady. Kung nadlaw na karot nga naragsaka, kinbaga, ada inaklon ko kada kita nag-graarim kanya. Di sa lutsudan na nusin nun, imbaga ka. Amo muna ka no, malaksid ka no kanya, kadapi ka no sa bali. Baka alarman na lang. Ngam sikarat imo nang sungpat kang kuana. Kasano na di ba? Dado mga alarman na kat sumbatan naman. Di duwa kami. Kung natalo kami. Hindi lalaki agad sala kami masat armanda, di ba? Conformat magsumpat ka na kuana. Kasano nga rin di limang arman di ba sa lalaki talo tinang sumpat kang kuana. Di talo nubyanan. Hindi dati pagbutbut nga, mga posible nga mapasama, kasi ay, muna nang, kaya po. Nitatang mo, hindi agad sinigurado nga sisya. Madlaw ko mat no sisya. Anong takadlawan nyo? Agad, noon niya, tibaga na, matungpal na. Umayan kanto dagasan, wala na, umay. Umayan kanto sunduan, tuno ko hanggat baga na nga, ay, guro ka, dagayom sa bali papanak. Nukuna na, madin. Yung saan nga yung bagbaga ni tatang mutkas yan. Dahita ka. Ay, apo, nobyo kay pelay, magproblema kan. Ngayon, di ko balasan ko, di ka kami nagpampanunot at negatibo. Basta no, at pa nagtalek mo, iti tayo taga lalaki. Sa mo kisayan na tanga managtalay. Idi adda akong disiled ko kalpasan nga nakapangan kami ken nakainawa ko manong. Naalat ti cellphone ko tinawag ako ni Arnel manong. Busy. Tas bali na tawag katasaritan na. Namin ado nakapapakot manong. Sino na ta kasasaritan na? Apikas na lang iti kinapahot na. Almost 30 minutes pa nung name. Tinawag akit mayatay. After 30 minutes. Sinong bata naman nga dagos? Hello, sweetheart. Pa'y nakabisbisit sa cellphone mo. Orila 30 minutes nga sarita kayo? Sino na yun?
Tigapsat ko nga dati Manila. Kapsat mo? Hmm. Pagsasalita mi ti may panggip kini nanang. Ni nanang ko. Happy ni nanang mo. Kung amin eh. Ada, ano na yan na. Kasi nulat ka, paot nan. Nagsasalita kasi dyan. Sa bali ah. Baka nuwa damot sa bali pa eh. Kakakulong galit na bitar nila. Umatok talak ng tapay sa bali makita. Kinabud nun na, ibagakin ka. Talo kayong inarin ko. Makita mo? Kasi nung kami aming nga talo, inaklunta ka. Sige nga rin mo na. Kahit mo sawan, at may kadwa, nga nangaklun keng ka? Loko ko, diyak kayo taga Starnel. Kahit kasanunod pati di may katlo, kahit sungbatan na kamay. Kahit sinong bata nagpat amin kahit. Da kami nga talo? Pinagrapit mo, da kami nga talo? Guro ka, sinong bata nakambay sa may kadwa, kahit may katlo, ngayon ti sungbat da, negative. Sigalat ng sungbat iti, yes, I love you too. Kung naklanod dapay sa bali. Sikamat. Sika lang arot sa nga ng pakay kanya, kada kayo nga talo. So nga gamyaman na, kada kayo nga talo, at damay sa nga sanga ng pakay kanya. Because takay kami nga lalaki, nga hanga may mesa, kumpormete mang sungbat. Kasi ano nga rin na sinungbat na nakatiyas, I love you to amin, nga talo. Hindi talo kayo. Diyak kayo taga Starnel. Basta ibagbagan nila nga padat nga sales lady nga basta nagang kano ti Arnel kat mali. Loko ka. Sinureta nga nilya tamo may kumuntuman paen. Api ko mga nagnagag ti Arnel. Kat mali. Basta kano. Kat kano ko nam. Patimat. Sweetheart, Laila, siksikan dulain. Once nga sinong bata na kontiyas, I love you too. Hanak to naghahanap to sa bali. Api nga naghahanap pa lang, nadakamot tayo. Nagaroon ano ko. No. Song bata na. Kasi sinong bata naman tayo? Ngamayat kan. Ngadan mo pasama ka na tayo. Mabutay nga. Amangan no, saan nga sikati. Dek, anak, saan nga sikati yung balin nga asawak. Idan to pero rupak nga ron nga sarang ko tilalaki nga balin to nga asawak. No saan to nga virgin. Ape saan ka sure, nga santang nga asawa. Tapno sure, ikasarnak pa eh. Adan innem nga bulan mi agayan ayat ka ni Arnel manunay mi idasit ganak ni Nelia nga padak nga sales lady. Kumusta ka kin Arnel? Ada 6 months min. No agmansari anniversary kayo, no anniversary at mansari, date kayo. Sana ka na yun? No date kayo, mabisito na ka. Gagangi ah. Yung sana pa yung kinidaw kayong katiamin namin na. Kidkidawan nang yung kayat ko lang. Apay. Baka dito sa mo palang dead kita itid sa bali. Anda kasta ka na lagi. Noon napaidam ka, di lalaki agsapol ti saan nga napaidam. Makasapol nga tanda Arnel. Anyata mo. Baka dito sa pulan na. Sindiram kidi ah. Once nga saan na nakidkidawan, no kasta nga date kami, kat saan na ngibagbagang ag-check-in kayo, no, adan ko, adan mo pasamak yung kada kayo, dadan, nakadidilawan, nakasarak no kanti, nakasagana ka na yun. Talay bagbagam, Nelia. Talaga man dandanagan na mariribo ka na. Isungan ako na, nagsakbay ka,
Sa mong ited. Unang kunamad nga, gaputasan ko ited, sumapul sa bali nga makaited. Gagangi lang ordet nga titilaki. Sabi ko tasisaklat ta. Uri no saan ko pa yung maitid kang kuhan. Ngem, nagdakkel nga ngem, manong nemi. Idi adda mangi forward kanyak. Itiya, ladawan, da Arnel, manong nemi, ken timay sa babae. Nga akakbayan na nga babae. Anya? Manong nemi. Talo. Nga posisyon. Likod. Side. Kensango. Ket ni Arnel ngagpaiso. Akakbayan na. Hindi nakalikod na. Dadya side view. Nakaakbay nga sangsangon na. Di front view. Nakasasadag na kitibibig na. Di animal. At damat pa'y kayap sa bali. Ay, masinuti, nangisan ka na ito. Tinawagak man. Hello. Nangalam na din ang picture. Ano nangisan ka niya? Sino ka ka di? Siyak Dalman. Nalipatan mo. Nabit pa nag-friend request sa kengkay. Isong agayam tat messenger. Oo, malagip kong halma. Isak timay sa kalagiti inarim ni Arnel. Nabinastit ko. Abi nga, nginsan mo kanyang digita nga picture. Gaputan na damag ko. Nga sikatin nangaklon kang kuwana. Among ka din no api nga saan ko nga inaklon. Gaputan mo mong suna. Anong di kita nagbalin nga chicks na tinapalabas. Kahit kastat ibagada. Saan nga mapmapnek iti may mesa. Ano ti mariknam? Yung talaga? Talaga dahil yung picture? Ay, kasi nung pangalak kumarte kasi dyan, saan nga talaga? Wala si Mungwet, nga ni Arnel, at lalaki. Sino nga di babae? Dati tsaka mo. Baka na di babae, kahit iso pati may isang kadigit talong ay naram na. Baka pinalpalo up na tao rin, no? Baga di ang kayat. Ngayon na siya kumagat talaga nga kayat. Tama mo ka rin suna. Kasi ka, sa muna yung ama mo. Ama mo tinapalabas na. So, inaklon mo. Nga tinapalabas na. Kasi galad na. Pagagada na ng malunga babae nga arman. No adda duwa o no talo nga mga klon kang kuha na. Di dyan. Pagrapid na ina. Naka-schedule ti date. Di pa naki-date na tunggal may isa. So, tibay balakad ko keng ka. No, sa mo pa yan na ipaiti amin mo kung kuha na. Very good. Betang rot siguro kami na tiga po na numapay nga nagsapol sa bali. Tadyak narot kahit kay paay. Kahit data nga dati babae ti picture na itad ng atal. Niya tamo pa kano siin. Kaya daw brat. Basta lalagay ba hindi magkakengka. Sa mo itad ti amin mo kengkuha na. Ilalaim ken salik nibam ti kinabirhen mo. Hindi handa akong dito'y balay manon name tinawagan. Si Mungbat. Hello, sweetheart. Sinadya ka na duwam iti beach resort.
Nga kakbayo mi suna. Ano nga? Mabitlaing. Yup ko lang. Taisan ko keng ka. Insen ko man. Sa balbalyo matlaing na tinawagag isuna kalpasan ti 5 minutes. Na-receive mo? Nakita mo? Asin na ti babae dyan? Layla. Apig saan ka makasumpat? Gabu ka dito saan ko akayat ng edad kinabirhen ko kat nagsapol ka di babae nga nakasaga na nga mangited. Kasta? Pati di nga babae, hindi nakayat. Hala? Pati suna, hindi nakayat. Ngayon sino-suna? Di ba yung magkata kayo nga talo kayo? O rin yung pinahinak na dito pinalo up ko di may isa. Yung ka naalokoy ko. Nagwen. Yung di baga kidawak yung kuha na ti amin-amin na dinakayat. Tapi ngamin kalikagumang nga magunod ti amin-amin ti may isang babae. Saan ko ang aming ibilang ng girlfriend ko? No Jack matagi ko. Bastos! Imbagda na mok ti kinataom. Arnel. Isong itamad lain. Agsinatan. Nung pinasakit para kanya. Ngimiturak. Sige, goodbye. Manong name tawag nga tawag ng saan ko sungsungbatan. Inedap ko ti cellphone ko. Manong name nagayatak, itinapudno. Naramanan nan di kiti lips ko. Baglagi din saan ko pa hinay iti amin ko. Kasto yung gayam ti style na. Iti pagtrabaho ak manong name nadlaw ni Nelia ng Lidayak. O ana, problema? May panggap kay Arnel? At dapay gayam sa bali. At dapat pa'y gayam. Kung nagtupay namin. Nangaroon na sa mo kayat ngitid. Nangarad na pasama kin. Sina ko ang darabi. Sinatang ko na. Yung nasakit eh. Ano mabalingkat sa aking aksina? Lipatin mo kit sumapul ka lang ti sa angag-nangad ti Arnel. O pa yung kaputo Arnel tinakan nan, madin. No Arnold, mamalimat. No Alex, mo eh. Ano ba ti naganti lalaki nga letter A? Ti kwa na, pangrugyan na. Ador. Amin. Abir. Albert. See? Trabaho na taon. Di pagyaman ka, kit saan ko pa yun itid, ti amin ko. May nagpinasyara mismo dito'y balay, manunimi, iti Caribbean na. Pinastrek ni nanang. Napangkusin ako. Ano yung bagam? Diyak kahit nga sinata. Yan dagang kita umat sa bali nga nubya. Kada jay. Insin ako na tadinamat kayat. Di isin na nakmatan, tadyak mat kayat. Ay, iten ka. Layla. Sikat ipatpatik ko. Kat iha mo ipatpatik ita, apang inaran mo. Abi ka style mo. Hanta ko magsisina. Kaya talaga sa mo kayat saan ko nga kinkidawanan. Di kayat ko. Planuhan tan ba nakalaysata. Makikalaysak tigas ken ka. Nga di map-map na ti may mesa. No asawa kan to na, hanak to nagsabot sa balin. Tada kan nga asawa. Delikado, Arnel. So, sorry. Nakurang ang ti panagtalik ko ken ka. Tigas dyan narawid mo, bimbaba. Nakurang ang ti panagtalik ko ken ka. Ket gaputa, nakurang ti panagtalik ko ken kan,
hambatan nga buo, hambatan na kumpleto ti ayat amarik na kenka. Kinapudno na Arnel, inot kan nga malipatan. Yung magsubli-subli ba, no? Yung madadamat ka, yung baga ka. Nga talaga nga saan ko na kaya. Nga dadigdigon daw ay manunaming o may nakpasyarin saan ko nga sangwan. Aging ka na uman man. Ay, saan nga pagpakita? O ana, kumusta? Tinamag ni Nelia. Awan kami nga talaga. Oray nung nalipata mo. Maliplipata ko. Saan ko malagлагib na ako mangipalagib? Di ka nag-entertain ka manin. Ito'y mangarim ken ka. Manong name may isa nga mabigat at dagwapo nga simbrek nga customer na pangkusinabat. Yes, sir. Ano masama mo, sir? Bigyan naman pulo, sir. Yeah. Bigyan t-shirt nga dakwelyo na. Di, sir. Ang dagat amo yung brand. Dati man, Lifeline. Ay, dati, sir, Lifeline. Wow. Napangibon na. Ading mabalin ni makima mo? Style mo. Mabalin. Lailat na agad ko. Sige nga rin. Maragsakan na kumakamok kayong kalayla. Siyak na Arnel. Oh, mabay nagtut ka. Arnel manin. Di mo kaya tinagang ng Arnel? Tapos namamati ka, dito tayo driver's license ko. Driver mat manin. Abay. Ano't iman man yun? Anda kutse. Anak paspasada, dabuot ko kutse. Mo bisina at. Hanak ka tricycle driver, hanak taxi driver, hanak ka bus driver. Sarili, di man maneho. Wala nga Arnel mat manin. Kapay, nadaan ka di boyfriend nga Arnel, hindi. Ubuin. Hanga mapapnik, di may isang babae. So in China. Hanggang pabadahamin ng tattao. Ano mang pagpadatot ka, anagan. Nit kayo mo sawin. Siyempre, may kanto pa siya rin di bala iyo. Sungot ka na kay mamua. Trabaho pa lang, Arnel. Manot alaim. Different colors. Maalang tungat sa apulo. Oy, gud ka pagkaawan ti sa apulo nga cola ako ko gurga. Mare-mare doon. White, red, black. Mabalin? Okay lang. Black, blue, sky blue, violet, indigo, bulalayo sa mati pagbagamon, Roy G. Dibib, Roy, red, orange, yellow, ano di ba isa? Bib, blue, indigo, violet. Ayan. 8 lang, sir. Ganda. O, sige. 8 lang. Kung may nakpinasyar nga talaga ni Arnel dito'y balay, manong name, flowers for you. Hangay naramin ni Arnel 1, dato'y manong. Ni ore kumalang candy, kita ko yung TED na. With chocolate. Nagyamanak Arnel 2. Apay dato na. Wawa. Nagpukaw ti signal. Mayaten. Apay nga, at dato na. Una ta nalpas di Arnel 1. So nga si ka Arnel 2. Nandun mga kata Arnel 3. Awanton. Kapata siya. Itakbaling nga kagasat mo. Sigurado ka. Masigurado. Kapata parparik na kanya. Ay, mukha yung datatang kinanang. Nang, ni Arnel. Arnel ako naman no, di ka ba't nagsinakin Arnel na? Arnel. Arnel, tinagang ko data. Ay, Arnel manen. Baka ba't naanda pa sa bali manen?
Haanin tata, nilaing layla. Amote ka rod. Huwag gan tata. Amoy tuminom ti arak. Nakit mamalimad lang tanong, dagpainom. Mabiglang tinakalan di kotsek. Kotse, hanga tricycle. Kotse tata, hanga tricycle driver. Di manong. Paiso di ko na hanga tricycle driver. Ng driver man rin. Tatang, driver iti bukod ng kotse. Di kotse kada mga opisina agad mayat. Isa, ngayon na iti Arnel nga tricycle driver lang. So, dito na. O, dito tatang. Ay, susupo. Dito sagad stage side dito. Ano kami, niragalo kanya, dahil kasinsin ko, nagkapo dyan Amerika. Ay, iniragalo na ka. Wen, sa akong iniragalo ka na kayo. Ito pati pulutan, no? Ano dito, kita nyo. Opo. Hindi nakadaakan. Opo. Habang isuunay. O, ilakay. Di mo kunain nga siksikat yung minom. Ay, among ba't yung minom basit? Di agsangong kam dito, wala ka magsasalita ka pala Tapag bagsunto na maisagana dito na Ala, patpatuloy yan, baka intunumay ka manin sa balik manin nga arak. Okay lang. Pundong nga arak. Damot unay man ng inom. Di Arnel ka no, nga Arnel 1 mo, edad naman kinitatag mo na ko. Awan. Ketsi ka. Di ka hindi awan. O di sa nalalayang ni Arnel to. Baka, manong name namintlula ngay may nakpinasyal. Hindi aklo na kung ni Arnel to, manong name. Kahit naramanak siyempre, di bibig na tibara, di agik na panangnanam na kang di lips ko. Iyarasas na nga ta. Nga da kumapasamak ka na kami, kasi naramid ni Arnel 1. Ngayon saan ko na oray, manong? Kaya nga inawis na ti pa nag-date me, manong name me pa nag-dinner, date me, kat napanggamit ti may isang restaurant, at na idasar nga ara. Uminom ka? Uminom ta nga doa. Gabot ta sa libraran ta ito nga nabi. Ano ba ka masalibraran ta? Gabot ito, may katlong monthly anniversary ta, di ba? Daming kong kunada, basta may alak, may balak. Baka balak mo na mag-check-in kanya. No kayat mo. Ngimnasam mo kayat, it's up to you. Ang kapilitan. Pita, kidawag kumawat, nga adan mapasamak ka data. No kayat mo. Kasta kami tibaga kinindaw ini ni Alex. Sino nga Alex? Ay, ni Arnel 1. Ngayon saan ko pinatganto tsak kaya? Tinaramin na napamutin na sa bali ng babae. Na posible nga makita kung kalikagom na. So, di. Napukawan ti pa nagtalag ko. Inot na nga ikat, ti pa nagayit ko kingkuan na. No saan mong itad, sana ka sumapul ti sa bali ng makita. Minumtan. Taog ang tibaso. Manong nimi, talagamit ko mga sangkong itid. Nga may dimarik na akong tiinom ko, manong nimi, siyak matindi yung kumarkarabas. Ayun ka, saan kami nga nakapangpangan, manong. Pinabungon min, manong nimi, balunan ta, hindi papananta, Arnel. Papananta kami, mahala ko. Pinainom at nakmat kami. Napan kami nag-check-in, manong nemi. Pinatitimayan ta. Minuto ko makaroon. Jak kayat nga ito. Dosa mo kayat pay din nga ito. Di, ngayon ta kaya tatatuyan, di sumbertan iti kwarto. Gabuto na kabaya natin. Siyempre kami nga roden manong naming kat intuloy miti minom.
Siyak matin tinangar-arakop manong ngag-agikeng kuha naman nung nimi aging ganaputak laing ngagpadpada kami nga lamo-lamo. Oh, Arnel to. Ikatan dito. Arnel ko naman lang. Arnel. Wah, Kayla. Saan ka pilpilitan nun? Saan nakapinilit? Siyak din ang pilit kang ka. Oh, Arnel. Arnel. Ah, Arnel. Naipaay ko nga rod ti amin ko ken kuha naman ang name ket ti unos talo nga oras na ulit-ulit. Arnel, saan nakdong umaybayaan no mas pagarikan? Wen. Ket di ka agyaman? Siya? Agyaman na? Apa agyaman na? Sikat agyaman na. Sikat agyaman na tayo manuguta. Yung sikat na nga awits kanyang dito hotel loko. Manong naming iti pagtrabahoak na istoryak kininelia. Ana? Ni Arnel to? Isot nang itadam ti amin-amin mo? Ako naliklikan nakainom kam ngamin. Kasi api kami iminom ka. Basta may alak, may balak eh. Sa nakit ko na, masyak kanot na ngawis kag kuha nung check-in kami. Muna na bartek ka nga ron. Saka mo, mabalin siguro isot na ikari nga makagunod. Ngam saan nga isot na ikari nga mga asawa kang ka. Ang nga mabalin, tiyak kayat nga saan nga suot mga asawa kanya. Naulit pa'y na minsan, naminduwa man nung name aging nga sa anak na nga matatngan. Ala. Tinawagan alagos ni Arnel Tuma nung name. Yes, sweetheart. Masiko ka kun. Naman na mahik deta. Gapataon diferensya, kaumat diferensya. Gusto nung arudan. Ito sumangpit kaya di ay malayo itong biga, ito nabi. Bagam kada tatang ginanang mo. Kada ti umay nga Domingo, umay kami mga sasawa. Peso, anak baybayan, kasan ako mabaybayan ka? Sikapay lang ti babae nga nasa pulak nga virgin. Ana? Isa akong pagdanagam si Lord. Ikasar ka, asawain ka. Basta nga nun tinabasamak manon nemi, imay da nga sa asawa na tulag ti kasar. Tirak kala simbahan manon nemi na nagkasarami. Grande manon nemi. Gabutan na isagana nga na imba. May isang function hall, tinakaangayan ti reception, nagadung imbay, nagadua regalo, nagadugayam ti kakabagyan na mano. Diba? Dapat di balikbayan kakabagyan na. Di kiti ka-opisinaan na manong $500,000 manong name tinakwartahan. Sana nga babae mo na nagkikasar kayong ka, sweetheart? Wala. Nasi kamit lang ti babae na si Kuka. Tada na kiti muna na ini, tada na kiti nanubiyak. Nasaan ko na si Kuka? Di kiti nanubiyak na saan nga virgin na tinigin ko. Kat siya nga virgin, si kapelat na si Kuka. Di isikat ikasar ko. Ti amo kat sanak nga ikasar. Nagidan na siyempre kadakwada manong nemi kat nasiyat nagid nagbalin nga katugangat ng runa manong nemi inimamang na. Magustuhan ka iha. Abay na magugustuhan nyo kanyak, mama. Simple. Natural. Saan nga maarte? Tapay, at ka din sa bali nga muno na nga insangpat ni Arnel na maarte. Kahit ko nga sa wen, dikit nagbaling nga manugang ko. Talo da nga lalaki. Dikit talo kay man kababae nga manugang ko. Sikat kayat ko. Mas kay kayat ko. Gabuta,
sikat saan nga maarte, natural, titigtignay mo. Nadan kami, hindi ka magbukudan nga balay, sakbay nga inyanak kunti ang unang anak mi man. Ti pagsayatan naman ni may pakaragaragsaka ket talaga nga nagbaling na siya at ni Arnel to kaniyak. Napudno, nadungo, ket pasaremet umay sumarong kardatatang gininanang, nga mga iwan ka na iti puko daw, no saan kada kami timapan magpasyar kada kuada. Inabudno naman nun nimi agyanin datatang kininanang iti nami, tapos ni kasta, kadadadang makita mi ida, iti panagataing da. Anong nimi datakkelan na kiti anak mi, nga napigsapil lang datatang kininanang, nagsibot na napintas ti sasadin da. Awanin ti sa pulak pa mano, nagsibot na nagbaling nga, na siya ti asawak, akas mo ti panagbaling ko na siya, at ken kuana, ken para ka na kiti anak. Agyaman manong nemi, iti laing mo nga ng ornos, kalpasan ng inakinsen ken ka, ti detalyena, ket sap agyaman ti laing mo ng ibasa, ket sapi kuma, tadlamat ni batik nga adal, liwliwakan pagsarbingan ti biyag, kadagiti padak, nga nagbingag ken nagbuya. Tinagan nga Arnel, no mampay saan ka man nagkatuluyan ken Arnel 1, ni Arnel 2, tiniekari, ngayon sagot niya po Diyos para kanya. Tuwing harud agyaman nga bagayam mo, Laila. Laila, thank you mat kang kating kapanang iburay dati pagkasalitaam. Duwa nga Arnel, ha?